Ya pun saron te camp. Te camp ayuare Iriana te bere te vint te amara que ya konan suku te amara que te mattress kanya ngaira sa katimia kami nitira na may kay ayong kanya sa karoya para camp ni karinang kakora-kora ni kaunga ay kaya raspika nanini nuwowo nepo sinepo nepo na payay sinataro meuri kay nga apong kahit pantepong takono pong sa kami anusin do kay nga apong sasan na marage hangkay sinang wagi na remi na patirang kaya na wagi na remi ay pante camp doy tipa ini kuka rengan na marage metay ti stop ayong kana ara stop te gas ay gas na wawa ti stop ari ay di met chaven sikaw ka chaven nang kana ko kana no mo miyana sumo na tirang kanya na umuna kay sukona no muni temwa te sauces ngaya yung kanya chaven stop na ayo tiketero paindang-adangan ako tirare te kukay bugin te camp yera sana raita re mena may kikay ngaya waya na sikin kangay nakon pa ini katangtang ngay kay metanan pa yung saas ngaya kanya ngayra sana ayo para tapo nitira na may kayo ay kami na nitira na may kikay are nitira na ikikay me are tanani ka ke wowa ikikay na kono ko yay metang ikikay kanya yay kami na nitira ngayra kanya sa tawa na mentiven na ani ayara site ngayra kabubura ra compound ngayra sabon tawa na ba ni kangay so ikikay na so ira may ikikay na raven na ikikay ngayon ang sarare si tabi niyang makanwan te pong ngayo patira sinakaroy ayong kanya rin sa karikya pa te tent tawa na yaka nga enerare anami na inano narapain na marake metanan na marake awayo rin ka nga sa karikya pati haratapan tepo te tent saan sipon skateya na pa para tapan tepo ano te tent sa Cherok tapon shawa ayo rin ka nga pansita pa yung kapili na ayong kay nano na tapon shawa ayan ang siguro ay nga temana nga kay beapon tuamyaw temana nga semana nga yay roki na yay titapon pa na marake titay para mete stop ay puntanan na usinimya kay kawaririkit tanan tensay kay ayo to one at the tent ayong ganari sinarin na ko may nano na ba nakakila te tent sayo ngaya te tent sayo re ka nga yay na pe tunay ngaya yay kay na ba ari mesuwari
sa mga roko-roko ikay. Tetench. Ito na ayo. Ayo ada sakali kya para maniap. Ara tencha ta maniap. Ayo kanya kangate kamen na ako na ayo. An paranta na ayo yang aya. Yo konan nte taipran na maraki ay. Asinanora nanonte. Tetensa yung eres nakakaya na pain kau kaki na. Sinakau kaki meya. Ay kau kaki meya kay ba sinadinda ko man metaruan ayo ba. Sinanoria. Sinanora nang kanya. Ngayon nano na ang kaya ayo. Ayo ang kaya sa karayang kay para maniat. Hindi ko para taban kay nuso. Tatay di kay. Ayo nano na. Ayo pura kay nano na. Yung waiter at titencha ay wawaruna. Tawa na may kay kangayo tatakatangay na iri kiba te lounge. Awa yung kanya repente te petro. Kangarunan tataba ni mesu ang ayari. Amin ay tokoraki na ikay. Inang kupura na nano na to iramen. Iramen te petro may yung kaya ako na ni mesu yay. Temen na women din namin. Takay yamen ne kita ko takay nimen. Ibukin te camp kaya ka nga. Takay di pa nuno ni mesu ako na yay ni pen ni nimen. Ngayon nagsiguro na ba na petro may. Nagsiguro ngaya. Ayang kaya yun metaruan ang kaya. Asay. Ayan metaruan eh. Hindi ko ba metaruan? Nakon mente bedroom, nakon ta lounge. Ayan guys, nakarikya. Sinakarawara kayo musoy na nanara. Tatabayo pa yung kanakatangay na nayo ta lounge eh. Kanga hape niya ito awan ni men jamatang. Inanon tatabayo. Ibukin dara camp kay sikunan mesu ngayon ito awan ni men inano na. Ayan siguro ay. Supupura kay. Ay guys lang mga kauka metaruana. Kauka ba sinaw ko basta kanag sinaw. Uwe. Si kauka sinang masina ko ma. Ya pura dikit. Kanya yun taraki na may sunano. Puntuwa na Jaws. Isigiro ay. Sa mga kangayrikin nora itira na may kay. Bawa yung kanya tira. Takapat. Yung kanya di ka ba nga takapat. Sa kauki ngaya kakawag takapat eh. Nakasigisig takapat ni camp. Ngaya na ba kanwan na yakapat. Takapuki metipat ta metira. Irawarun takapat eh ito wana. Wow. Tenuma. Ay siguro ay na ba tenuma runa. Ay sa mga kain na pamina yari harin kain te kayang may nukunaw. Roro ya kain ko na menina arukan nung nene ya kain kanara di kinanan narakapat. Ngayon siguro ay buti camp ko awaro ay ngayon ita kapate
Tetapi pura meti janan sviga. Stove meti gasina. Cherokee. Meti tetapi pura ni paina mara kaya kang hari panin na mara kaya kiki. Kaya ka na namin, kaya nga po napagin na bag. Ang nga, tiyaw sa mga iiwan. Ikan na kain di camp. Kaso indo ka kita bimen kaya ngayon yon kawayang kay sita bento tani ngaya kain papakura kire-kiro koya. Kain na mutin haro ko eta mi yon kawaya kita bimen. Ngaya. Kain na di camp. Ayan, taray. Wari. Kain di camp. Wara. Yan, meron ako mga nakumin.